going to teach you how to do array. Array is a random access, the data structure, that contains as a group of elements. Typically, these elements are all of the same data type, such as an integer or string. Ang array ang purpose ng array para mas mapaikli yung codes at para mas magamit ng maayos. I'm going to show you some example of array. Ito ang halimbawa ng isang array. Import java.util public class integer, public static void main string, scanner sc is equal to new scanner. Ang integer para ma-represent na nag-declare tayo ng int para our variable natin is r. At yung int naman na integer para mas yung sa may enter value of integer. Yung for loop, para mas gumamit tayo ng for loop para mas mapaikli yung codes. And then yung enter of value integers, ito yung nag-initialize para mabasa yung doon sa may x plus b is equal to b. And then doon sa may gumamit ulit tayo ng for in para doon sa may yung enter value of integer. Yung for int b is equal to 0, kapag nag-enter tayo ng kung ano yung in-input natin dito sa taas, yun yung magre-represent para sa dun sa may output mo sa baba. So ipapakita natin ang magiging output ng program na ito. So yun, mag-enter tayo ng enter value integer 1. So ganun na, enter 2, 3, and 4, and 5. So ang lalabas na output is 1, 2, 3, 4, 5. So yun lang. Hi everyone! Now we're talking about queue. Queue is defined by having a FIFO or first in first out ordering principle. The first element added to a queue is the first to be removed. Sa madaling salita, kung anong unang mong in-enter, yun din ang unang matatanggal. Ngayon, meron dalawa itong uri, enqueue and dequeue. Now, I'll show you how to enqueue into the queue. Enqueue is to add and dequeue is to remove.
is the codes how to enqueue. I add 5 elements in this enqueue. Next, I'll show you how to dequeue. Now, explain how to work these things. First, the import java util.link list. Kailangan to kasi ito yung utility ng queue. Pag wala na ito, hindi gagana yung codes. Siyempre, lalagay mo din yung import java.util queue. And yung sa enqueue naman po, mag-add ka lang ng element, susulat mo kung ano yung variable mo. Ito yung sa aking queue. Kaya nilagay ko dito, queue add, hanggang 5 po. Siyempre, sa 0 tayo magsisimula, parang array. And yung pangalawa, yung ito the queue, is to remove. Yan po. Nag-initialize po ako ng variable dito, remove.queue. So, pag nag-system out print ako, makikita po natin dito, nakalagay, remove elements, saka nandito yung plus remove queue, para makita ko. Now, the last part, I'll show you the output. And, pwede nating lagyan kung ano yung current element niya. Magdadagdag lang sa akin. This might be the output of this code. Thank you for watching. So good day everyone. For now, I'm going to teach you about linked list. So linked list is a sequential access where each element can be only accessed in a particular order. So example nito is a roll of paper or tape. So now I will show the linked list representation. So, this is the linked list representation. So, makikita nyo na meron siyang head na kung saan mag-i-start dito yung element na ilalagay nyo. So, we have node. Meron tayong node. Yung node is kung saan nyo inilalagay yung element. So, we have here the data. The next one is the items. And the next. So, kailangan natin ng next na node para dun sa next na nodes na gagamitin natin. So, gumagamit din tayo ng null para sa mga element na kasi yung null is nag-represent siya para sa mga empty items. So, sa linked list, meron tayong 4 types. Meron tayong simple. Sa simple linked list, yung item navigation is forward only. Hindi siya pwedeng mag-backward unlike sa doubly linked list. So, the second one is the singly linked list, where it contains order which have a data part as well as address part. So, ganito siya. Linked list representation natin, meron pa rin tayong head and data next. Ito yung nodes natin. Ayan. So, for the data, kunwari meron tayong 3. So, ilalagay natin siya sa may data. Then, the next one is the 10 and, for example, 2. So, ganyan yung itsura ng singly linked list. So, for the third one, meron tayong doubly linked list. Yung doubly linked list is for forward and backward siya. Unlike dun sa simple linked list na for forward only. So, ganito siya para sa doubly linked list.
So, sa doubly linked list, meron tayong start. Yung start niya is parang head na din siya. Parang sa singly linked list, yung head niya is start pagdating sa doubly. So, meron pa rin tayong nodes dito. And for example, sa data natin meron tayong 10. So, yung dito, this is the preview. And this is the next. Next para dun sa susunod na nodes natin. So, mapapansin nyo sa singly kasi, isa lang yung arrow niya. Ano siya, isang beses lang siya, isa lang yung parang kumbaga daloy niya. Dito is pwede siyang mag-forward and backward, katulad dito. Yan, yung arrow niya. Ganyan. Para dun sa the next, sa susunod na element na pwede siyang bumalik, tsaka pwede din siyang mag-forward and backward. So, ayan. So, para sa fourth type ng linked list, meron tayong circular. Circular is last item contains of the first element as next, and the first element has a link to the last element previous. So, ganito yung magiging itsura niya para sa circular linked list. Circular linked list. So, meron pa rin tayong data and para sa next na nodes. So, for example, meron tayong 3 sa data and 10, tapos 2. So, katulad din doon sa mga naunang type ng linked list, meron pa rin tayong head or yung type para sa susunod na nodes natin. So, sabi nga dun sa linked list, ay sa circular is, ano siya, parang paikot-ikot lang siya. Yung element niya, na nandito sa pinakadulo is pwede siyang bumalik dito sa umpisa. So, yun. So, para sa last discussion ko, meron tayong basic operation in linked list. So, the first one is insertion. Sa insertion, nag-add lang tayo ng element sa umpisa ng list na gagamitin natin. So, yung sumunod naman na basic operation ng linked list is the deletion. So, sa deletion, nagdi-delete tayo ng element dun sa umpisa ng list na ginamit natin. Then, the third one is the display. So, displays, ginagamit natin to para makomplete natin yung list. Then, the fourth one is the search. So, searches an element using the given key. So, yung search ginagamit natin para kung may hahanapin man tayo ng element, ito yung gagamitin natin. So, para sa pinaka-last na basic operation ng linked list, meron tayong delete. So, sa deletes naman, ginagamit natin to gamit yung mga binibigay sa atin na given key para makapag-delete tayo ng element. Magkaiba siya sa deletion kasi yung deletion kasi is nadidelete lang niya yung pinaka-beginning ng list natin. So, ngayon magbibigay ako ng isang example para sa linked list. Una, gagamit tayo ng import. Gamit tayo nito para matawag natin yung mga codes. And isa din siyang libraries. So, the next one is public class. Yung public class natin, papangalanan ko siyang linked list na lang. Tapos, public static. So, ayan, pwede na tayong mag-umpisa and magdi-declare ako ng, kailangan ko ng isang declaration para sa linked list natin.
type, and yung variable natin, so linked list yung ginamit kong variable. Tapos, nameless scanner, then yung linked list natin dito, tapos data type ulit. So, mag-add ako ng elements ng, di ba, add. So, ito, ginagamit natin to para makapag-add tayo ng elements sa linked list natin. So, kung meron mag-add ako ng linked list, gagamit ako ng add para may add natin siya sa linked list natin. So, para ma-display natin yung linked list content natin, gagawa tayo ng isang system.out.println para malabas natin siya sa output. So, system.out.println, linked list content plus yung variable natin dito, which is yung linked list. So, para sa next part ng program natin, para gagawin natin is mag-add tayo ng first and last element sa linked list natin. So, magiging ganito siya. Gagamitin natin ulit yung add, katulad dito kasi nag-add tayo ng mga elements. So, para makapag-add tayo ulit ng elements, gagamitin natin yung linked list, add, tapos yung first. So, lalagay natin first item. And para sa last na item natin, gagamitin din natin ito para papalitan lang natin itong first ng last. So, para mailabas natin to sa output natin, gagamit ulit tayo ng system.out.println para lumabas siya sa output. So, ilalagay natin siya ng ganito. System dot out. Ang gagawin natin muna is papalabasin muna natin tong 5 elements na 5 items na nilagay natin bago natin i-display tong first and last na gusto natin ipakita sa program. So, plus yung variable pa rin na ginamit natin dito. So, this is just a continuation of our program. So, kapag tuturuan ko naman kayo para i-get natin yung value dun sa linked list natin. So, gagamit tayo ng object. Yung variable natin para sa first element na gusto natin. So, ginamit ko yung linked-list.get tapos yung index na 0 kasi yung first na kukunin nating element is nasa index 0. Tapos gagamitin natin tong get para makuha natin yung value dun sa linked list. Then, the next one is I'll show you how to remove first and last element in our linked list. So, gagamit tayo ng linked list.remove first. So, magiging ganito siya.
So, para sa para ma-remove natin yung first dun sa element natin, gagamit tayo natong remove first. And para ma-remove naman natin yung gusto nating last element, gagamit tayo ng remove last and open and close parenthesis last semicolon. And yung sunod, para maipakita natin siya sa output, kailangan natin gumamit ng system.out.println. So, magiging ganito. Ipapakita muna natin sa print line natin yung bago natin i-delete yung bago natin i-remove yung first and last, papakita muna natin yung mga elements na meron tayo. And syempre, para makuha natin yung 5 elements na nandun sa program natin, gagamitin ulit natin yung variable kanina na linked list. So, para sa pag-add to a position and remove from a position, gagamit tayo ng linked list. So, dito, di ba dito sa system.out.println na ginawa natin, display natin yung element na meron tayo dun sa linked list. And pagdating dito, para may display natin siya, gagamit tayo ng ilalagay ko yung new added item para may display naman natin dito sa final content ng ating linked list. So, ngayon, ipapakita ko naman sa inyo yung output na ginawa nating program. So, para dun sa output ng display link, this content natin, ganito siya. Ito yung magiging output nun. Dito dun sa display link list content natin, ipapakita lang natin doon yung laman ng link list natin. So, para naman dun sa susunod na system.out.println natin, yung linked list content after addition plus linked list, magiging ganito yung output niya. So, meron tayo first item, tapos yung elements na nandito, papakita natin yan. So, meron tayong item 1, item 5, and yung nilagay natin kaninang last item. Yan. Tapos dun sa pangatlong system.out.println naman na ginawa natin kanina, yung sa pag-get ng value, ito yung output. Kung mapapansin nyo, first item yung nakalagay dito kasi ayun yung ginamit natin kanina para makapag-get tayo ng value dun sa element na ginamit natin, which is ginamit natin yung get that and index 0. Tapos dun sa system.out.println na ginamit natin kanina, dun sa linked list after deletion ng element natin, ang output na is ito. Dito yun sa ginamit natin kanina ng system.out.print, sabi ko nga din is ipapakita lang natin yung nandito kasi bago tayo mag-delete, gusto kong i-display yung element na nandun sa linked list natin kanina bago tayo mag-remove ng isang element. So, ipapakita ko lang item 1, item 5, item 3,
Item 2. So, ayan siya. Doon naman sa last part ng program natin, which is yung may newly added item tayo and nag-remove tayo. Ni-remove natin itong item 5 na to. Ang magiging output niya is ganito. Final content. Final. Yung inilagay natin kaninang newly added item. Kung mapapansin nyo kanina dun sa program natin, gumamit muna tayo ng system.out.print, open parenthesis, 0, comma, and yung etong ginamit natin newly added. So, para may display natin dito yung mga natirang item kasi nag-remove tayo ng item 5. Para ginamit natin yung 0 para mai-display natin itong mga to. So, i-display na natin siya dito. Ganito yung magiging output niya. Since nabura na to, diretso na tayo sa item 2. Item 6 and item 2. So, ito na guys yung pinaka-output ng program natin sa Libre. So, sana may natutunan kayo. Hello guys, so ngayon turo ko sa inyo kung paano kunin sa binary tree. So, first of all, tree is a nonlinear data structure which organizes the data hierarchical and discursive definition. So guys, ito ang example ng binary tree. So, A, next one is, mas mababa sa A. Ang next sa A is B. So, ang B is dito. Kasi mas mababa siya sa A. Then, C is mas mataas sa, C is the next. And mas mataas siya sa letter B. So, D. A, B, C. So, alam naman natin na mas mababa mas mataas ang letter D sa B at mas mababa sa C. So, dito dapat ang letter D. So for now guys, i-explain ko naman kung ano yung part ng binary tree. So first one is the root. So sa binary tree, nasa taas yung root niya. Yung ano yung pinakamataas ay yung root. So root is the node is called as a root node. So yung next naman is parent. Ito yung matatawag natin na parent. Parang root is, parang parent din siya kasi may anak siya na letter B and C. So the node which is predecessor of any node is called as parent node. So siblings. Next part is the siblings. So ito ang parent ng binary tree. So these two are the siblings, yung B and C. Kasi sila yung magkapatid na anak ng letter A. So, node which belong to the same parent are called as siblings. Then next is internal nodes. Internal nodes, the node which has at least one child is called the internal node. So, one child. So, sa binary tree, ito lang yung ano. So, letter B, may anak siya na letter D. So, ito lang yung matawag na natin na internal nodes. So, the next one is the edge. The connecting link between the any two nodes is called as edge. So, ito yung connection nito, yung line na kumokonek sa bawat siblings and sa internal node is edge. Edge yung tawag sa kanila. Then next one is the child. The node which has descendant of any node is called child. So, itong dalawa are siblings. So, magkapatid sila sa letter A. Then sa letter B naman, ito yung anak niya, si letter D. So nag-iisa lang siya. So siya yung child. Next one is the leaf. So sa binary tree guys, yung leaf, the node which does not have child is called the leaf nodes. So sa binary tree natin, makikita naman natin na si A ay may anak na B at C na magkapatid. So sa B, meron siyang letter D. So si child, siya yung magiging leaf node.
Kasi wala na siyang kapatid. So, siya yung pinakalas. So, sa degree naman, the total num of a children, a node is called degree of a node. So, sa degree guys, kung ano yung total na anak ng bawat letter, is ayun yung degree. For example, is a letter A. Meron siyang anak na dalawa. So, ang degree ni A is 2. Then, si B naman is si letter D. So, si B is 1. So, si C, wala. Then, si total lip node si D, so wala na siyang wala siyang bilang. So, next one is the height. The longest path length from the root is to lip. Kung ano yung level, ganun din yung height. So, ang height nito is 1, 2, and 3. Yung height ng binary tree natin is equal to 3. Path length and depth. The number edge in the path. So guys, yung number ng edge, kunwari ito yung matawag natin na edge, di ba? So kung ilan yung number ng edge, ayun din yung path. So 1 and 2. So sa path natin hanggang A, B, D is dalawa lang. At sa path naman ng A to C is isa lang. Level. The path length from the root nag-start sa 0. So, sa level, root. Ito ang root natin. So, mag-start siya sa 0. B to C is 1. And D is 2. So, lagi nag-start sa 0 pag sa level. Then sa path the set of edges from the root node. Path na nagsisimula sa edges. So, ang edges nito, ito na yung path niya. A, B, to C, A, B to D. Ito yung path edges ng isang binary tree. So guys, for the continuation of our program, binary tree, so ituturo ko naman yun is for binary search. First of all, kailangan natin ng import Java that So guys, kailangan po natin to para matawag po natin lahat ng method sa ating program. For the next one is public. So ginamit ko yung binary search as class, yung class name niya. Tapos next naman is lalagyan natin siya ng So, for next one is sa int. Sa int, maglalagay tayo ng variable para sa scanner. So, para sa scanner, para pangkalahatang program, magde-declare naman tayo na system.out.print para makapag-input ng number of elements. Para sa next system outlet print natin, yung pag-enter naman ng n is variable plus integer. So, ipapakita ko siya. Plus n, yung variable natin na n para sa number of elements, then plus integers. So, next guys, is tuturo ko na paano gumamit ang form para sa computation natin sa unang system outlet print. So, ito yon. So guys, yung for po is para po mas mapaikli or mas mapadali po yung pagsasolve sa program. So gumamit pa rin po tayo ng in as in variable natin. Tapos yung next int, kasi int naman po talaga yung gagamitin doon. Next is another system out.print.
So, enter value to find. Ang ginamit natin yan kanina, sa unang-una is search equal variable pa rin natin. And next. So guys, for now, papakita ko na yung computation para lumabas para kung ano yung lumabas dito sa program na to. So, another system output point naman para mahanap yung location ng element na integer ay na in-enter ng user at lalabas sa output. So guys, ito yan. At another system output print naman para kung mag-enter ka ng integer na wala sa input element. For now, I will show you the output of the program. First, lalagyan natin is enter number of integers. So, enter number of integers, i-enter natin is 5. Next is tapos guys, after natin mag-enter ng number of integers, mag-enter naman tayo ng 5 integers na kung ano ang hinihingi. As ang enter natin is 2, 5, 6, 8, 9. After natin ma-enter yung 5 integers, mag-enter naman tayo ng value para kung ano yung nahanap. So guys, ang in-enter natin value ng integer is 5 din. Next is so guys, after natin mag-enter ng value to find, tapos nung nahanap niya na yung in-enter natin na value, mahanap niya sa location 2. So ito yung pagbuuan ng program. Hi everyone! Today, I'm going to teach you how to use a hash function. But first, I will define hashing and hash function. Hashing is a technique that is used to uniquely identify a specific object from a group of similar objects. So yung hashing daw is, pag meron kang kaparehas na object, mas mabilis niya ma-identify yon kasi meron tayong hashing. Kasi ang hashing, for example, sa isang university, every student, binibigay niya ng student number. So, yung student number na yon, ginamitan yun ng hashing or hash function. So, mas mabilis mong makikita yung information ng isang student sa pamamagitan ng student number. So, I will define naman yung hash function. In hashing, large keys are converted into small keys by using hash function. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga laman ng hash function para ma-convert ito into small keys. So, sa hash function, meron tayong tinatawag na hash table. Sa hash table, meron siyang laman na hash value. And then, slot. So, ang tawag dito is hash table. Every hash table, meron din yung size. Para makuha si size, magbe-base ka lang sa hash value. 0, 1, 2, plus 1. Magpa-plus 1 ka lang, and makukuha mo na yung size. Size is equals to 3. So ngayon, magbibigay ako ng example kung paano gawin or paano kuhain yung hash function. So, meron tayong given key value na 30, 21, 18, 40, 32.
And meron din tayong given size na 10. So para makuha kung saan hash value mapupunta yung mga key value, kailangan natin ng computation na hash value is equals to key value modulo number of slot. So, ayan yung computation natin. And then, meron din tayong tinatawag na equation table na kung saan pwede natin gamitin upang mas mapabilis yung pag-compute natin. So, sa equation table, meron tayong key value or data item. Lahat ng key value natin is ilalagay natin dito. 30, 21, 21, 18, 40, and 32. And sumunod is yung computation natin na key value modulo number of slot. And then, sunod is dito na natin malalaman kung anong hash value ba ang ating key value. So, isasolve na natin siya. 30 modulo number of slot or number of size na 10. So, para ma-compute to, 30 modulo 10, i-divide lang natin siya. So, 10 divided by 30. 10 divided by 30 is equals to 3. So, 3 times 10 is 30. 30 minus 30 is 0. So, ang key value na 30 is mapupunta sa hash value na 0. Sunod is 21. 21 modulo 10. So, ganun din yung gagawin natin. 10 divided by 21. So, 10 divided by 21 is 2. So, 2 times 10 or 10 times 2 is 20. 21 minus 20 is 1. So, kung ano yung magiging remainder, yun yung hash value niya. So, yung key value na 21 is mapupunta sa hash value na 1. So, sunod natin kukumpitin is 21. So, 21, meron siyang kaparehas na key value na 21 din. So, sa ganitong sitwasyon, kailangan natin siyang gamitan ng linear probing. So, linear probing, merong computation na P1 is equals to P2 plus 1 modulo number of size. So, ang P1 is the latest hash value. And the P2 is the current hash value. So, 21 plus 1 modulo 10. 21 plus 1 magiging 22 modulo 10. So, i-divide lang ulit natin siya. 10 divided by 22. So, 10, 20. So, 2. 10 times 2 is 20. 22 minus 20 is 2. So, yung pangalawa nating 21 is mapupunta sa hash value na 2. So, 21. So, lalagyan din natin siya ng sign ng ganito. Sign na ginamitan natin siya ng linear prob. So, sa mga susunod na key value, ganun din yung gagawin natin. So, yung sunod natin kukumputin is 40.
40 divided by, or 40 modulo 10, or 10 divided by 40 is 4. 10 times 4 is 40. So, 0. May kaparehas na siya na 0 na hash value. So, sa ganito, gagamitan ulit natin siya ng linear prob. So, 40 plus 1 modulo, number of size. 40 plus 1 is 41. Modulo 10. So, 10 divided by 41 is 4. 10 times 4 is 40. So, 1. Meron ulit siyang kaparehas na hash value na 1. So, ganun lang ulit gagawin natin. Magpa-plus 1 lang ulit tayo sa key value na, or the current value na 41. So, 41 plus 1 is 42. Modulo 10. So, 10 divided by 42 is 4. 4 times 10 is 42. Eh, meron na rin tayong hash value na 2. So, ganun lang ulit gagawin natin. Magpa-plus 1 lang ulit tayo sa current value na 42. So, 42 plus 1 is 43. Didivide lang ulit natin siya sa size table or size number na 10. So, 10 divided by 43. So, 10 times 4 is 43. Eh, wala naman tayong kaparehas na hash value na 3. So, ang magiging hash value ng 40 natin is 3. So, ngayon, tapos na natin siya computein lahat. Ilalagay na natin siya sa hash table. So, yung hash table natin is may size na 10. Or may hash value na 9. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, yung key value na 30 is mapupunta sa hash values na 0. So, 30. So, yung 21 na key value is mapupunta sa hash value na 1. So, yung kaparehas ng 21 is mapupunta siya sa hash value na 2. Nalagyan lang natin dito ng 2 na nagsisimbolo na pangalawa siyang 21. Susunod is key value 18. So, yung key value 18 natin is mapupunta siya sa hash value na 8. Sunod is 40. So, yung key value natin na 40 is mapupunta siya sa hash value na 3. Sunod is 32. So, yung key value natin 32 is mapupunta siya sa hash value na 4. And then, ito na siya. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo yung codes na kung saan mag-i-implement ng hash table. At sa hash table na yun, ilalagay natin yung mga key value. So ngayon, ito yung codes import java util.asterisk. So yung codes na to is a library para makuha or magamit lahat ng method na kailangan natin. So sunod is hash table integer, integer. And then itong codes na to is para makapag-create tayo ng hash table na kung saan doon natin ilalagay yung mga key value natin. So, mag-declare tayo ng HM para sa bagong hash table. Tapos, ilalagay natin yung method na ginamit natin na HM is equals to new hash table integer, integer. So, ngayon, ilalagay na natin yung key value sa hash value kung saan sila nararapat. So, hm.put. So, yung codes na to is para ilagay yung key value sa hash value or dun sa hash table.
hm.put 0. Itong mga nasa kaliwa is mga hash value, and then yung mga nasa kanan is mga key value. So, sunod is system.out.print line hm. hm para tawagin lahat ng mga in-input natin. Itong mga to, lahat yan, ilalabas niya sa output. Yung sunod, ipapakita ko naman sa inyo yung magiging output ng codes na to. And then, ito na yung output ng program or codes na to. Yung hash value 8 is may laman na key value na 18. And then yung hash value na 4 is may laman na key value na 32. And then yung hash value na 3 is may laman na 40. And then yung hash value na 2 is may laman na key value na 21. And then the hash value 1 is may laman na 21. And then hash value 0 is may laman na key value 30. So, yun lang. Thank you. Hello guys! Ngayon, i-discuss ko ay tungkol sa stack. Stack is defined by having a LIFO. LIFO means last in, first out. The first element added to a stack is the last to be removed. Equivalently, the last element added to a stack is the first to be removed. Next is the operations that act on stack have a unique terminology, which are push, pop, and pick. I have an example for push, and this one is this. First, you have to use import java.util that stack. Since nagamit tayo ng stack, yun yung kailangan natin. And next, the public class mo, for example, is stack example. And next is the public static. Void name. String. Args. Then open ulit yung curly braces. After nun, gawa na tayo ng stack natin. Kailangan natin ng stack. Then, integer ang gagamitin natin para kahit pa paano mas madali siya. Integer. Tapos, magde-declare tayo ng variable. De-declare ko is num is equal to new stack. Then, integer. Open and close parenthesis. So, ngayon naman, tapos na tayo sa first part. Since wala pang laman yung stack natin, kailangan natin siyang lagyan. Gagamit tayo ng push. Gagamitin natin yung variable natin, num.push. Then, mag-enter tayo ng kung anong value niya. For example, is 4. And next is num.push ulit. And, kunwari, 2. Next is, so yan, tatlo lang ilalagay kong laman ng stack natin. 5. Next thing is you have to display this stack. Kailangan natin lagay yung variable natin. Hindi siya, wala siyang quotation. So, ibig sabihin, sila ang bahala na mag-display kung ano yung laman ng variable natin na num. Siyempre, kailangan hindi natin kakalimutan yung curly braces kasi mag-error po yun. So, ayan guys, tapos na natin yung program natin. Ngayon, ipapakita ko sa inyo yung output.
So ngayon naman, tapos na tayo sa program ng push. Ngayon, ipapakita ko sa inyo yung output ng ginawa kong program kanina. So, di ba sabi sa stock, last in, first out. Makikita natin, ang una kong nilagay dito is 5. Ang una kong in-input is 5. At ang huli is 4. So, ang mangyayari niyan, last in, first out, last in. So, mangyari, ang first out ay 4 din. Kasi yun yung naging last in natin. Simula dito, so mangyayari, ganyan. Tapos, and the next is yung huli na, ang una nating pinasok, yun yung huli nating inalabas, which is 5. So, ito yung magiging output natin para sa push na ginawa kong program kanina. So, now, punta naman tayo sa pop. Una, susulat ko muna yung kaninang program natin sa push kasi yun yung gagamitin natin para sa pop. Stop. Tapos variable natin kanina is lang. So, continue. Stop. And then, integer. There's an open and close parenthesis. So, ayan. Ngayon, magpo-pop tayo. Ito guys, just a comment lang to kaya wala tong kinalaman sa program natin. At hindi siya makaka-apekto sa pagraran nito. Para siyang label lang, para hindi tayo magugulo. So, ang mangyayari niyan is num.pop. Hindi natin ng 2 beses yung num.pop. Pag dinisplay natin siya, system.out.print. After that, yung curly braces natin. 1, since ito yung curly open niya. Ito yung close niya. And isa pa, para dito sa public class natin. So, yan. Huwag natin kakalimutan yan kasi kapag may kulang tayo kahit isang curly braces lang, hindi mag-run yung program natin. So, ipapakita ko sa inyo yung output. Ang output, since naglagay tayo ng elements sa stock, at tinanggal din natin, kasi di ba ang pop, nakalimutan ko sabihin ng pop is, nagre-remove ng elements sa stock. So, since 3 beses din tayo nag-pop, ibig sabihin, dapat, output natin ay ganito lang. Kasi, tatlong element to, 3 beses din tayo nag-pop. So, ibig sabihin, mawawalan na yung, yung stock natin ng laman. So, yun siya. Yun yung output niya. So, next, papakita ko naman sa inyo kung paano gawin ang peak. Ayan. Open curly braces again. Stock. Gaya lang ito nung ginawa natin kanina sa push. Is equals to num.peak. So, ayan. Pinakita natin yung num.peak. Pag dinisplay na natin yan, system.out.print line. Next, class. Yung variable nating num2. Then, close. So, ito, kapag nasa loob ng quotation yung words, ibig sabihin, i-display lang naman natin yan sa output natin. So, hindi siya makaka-apekto sa program. At yung output na mangyayari, ay, wait,
the curly braces will get output. Since dinisplay natin itong tatlong elements, ganun pa rin siya. 4, 2, 5, at yung peak, plus yung num2, which is yung pinaka-taas na element, which is 5. So, yun. So, ayun guys, tapos na yung tutorial ko para sa stock. And I hope na marami kayo natutunan sa akin. Thank you!